Hello, hello, hello. Welcome back to my YouTube channel and good evening to everyone. So, kararating ko lang sa bahay. Hello, hello, hello. Excuse me. You're welcome. Hello, hello, hello. Welcome back to my YouTube channel and good evening to everyone. So, kararating ko lang sa bahay. Pumunta ako sa friend ko tapos pumunta ko ng store sa Wilson, no? Bumili ako ng pagkain para bukas for lunch, no? Gawin ko to. So ngayon, ang gawin ko, i-boil ko muna siya para magiging malambot yung binili ko. So ayun, bumili ako ng mga iring banbanon. Bumili ako ng pork ear. So masarap to siya bukas. Lutuin ko. And I have pork kidney and I have pork liver. So tatlong klase siya, no, mga iring banbanon. So gawin ko siya, isote ko lang siya, pero ngayon anuhin ko siya, i-boiled ko para magiging malambot siya. So for lunch ni tomorrow, mga iring banbanon, no. So see you tomorrow for lunch and antayin nyo bukas, magluto tayo bukas kung paano gawin natin to bukas. So see you tomorrow. So hindi ko sa paliw para huwag natin mag-buwan muna natin para bukas ready na siya. Dapat natin maayos para yung langsa wala. So, lagyan natin siya ng asin, maring banbanon. So, lagyan natin ng bay leaves. So, lagyan ng vinegar. Ayun. Ayun, pwede masisarap. Bukas ready na maring banbanon, no? So, slice na bukas. So, pag malambot na to, okay na siya. I think lagyan natin ng so lagyan ko ng black pepper. So ready na to siya ng banbanon para tomorrow malambot na to. So see you tomorrow. Hello, hello, hello. Good morning to everyone, no? Welcome back to my channel. So, for this morning, we will continue our cooking because last night we're having just only boiling the meat, no? So, continue natin ngayon. Magluluto tayo kung paano gawin natin ang main course, paano maluto natin ang itong mga pinili ko kagabi. So, samahan niyo ako mga iring banbanon. So, mag-slice tayo and then after, magsote na tayo, no? So, simple ingredients lang, simple menu. So, samahan niyo ako mga iring banbanon. Tara na!
So nilagay ko na ang mantika, ang oil, no? So let's start to cooking. Onion. Lagyan natin ang pork liver and pork kidney. Lagyan natin ang toyo, soy sauce, and konting oyster sauce. So, lagay natin ang pork head or ear. Tanya ng baboy. So mga imbang no, so hindi mawala sa ating pagbulang corn rice. So magbulot na sa ta. So tara na. So repeat natin kung paano magluto ng minute na max. Boiling water and pour your corn rice. Slowly. Ayan natin ang apoy. So ayan. Ganito pagluto ng corn rice na dinuyok. So ito yung originally authentic sa mga Bisaya. Masarap to sa mga nilutong Bisaya. Kung ba itong niluto mo, masarap to. So match talaga, no? So less sugar. So ano lang, ayan lang. So hanggang mag-sticky siya. So antayin lang ito konti, madali lang maluto. Kasi ano siya, tawag sa atin sa mga Bisaya is binlod. But it's called rice, ha? So binuyok ko lang siya. Ayan. Masarap to partner sa ano, niluto ko na para siyang igado, but ano lang, Bisaya. Pag niluto ko yung sarap.
yung ano ko, yung main course ko. So, antay tayo konti-konti dito para maluto siya, yung corn rice ko. So, ito na mga iring banbanon, luto na ang semi paklay or igado, no? So, ito ang luto ng Bisaya version. Oo, ang sarap to mga iring banbanon. Sweet corn rice. Ito yung masarap pagkain ng Bisaya. So, luto na yung ano ko, corn rice. Kain tayo. So, samahan niyo ako. Try natin, kainin natin, no? Kung masarap to. Let's go. With corn rice. Sarap to mga iring banbanon. Ito akong laway. Kain tayo mga iring banbanon. Ang sarap. Sarap. Match talaga. Lamig kayo basta with corn rice, no? Mais na binuyok ba? Yeah. But ito sa takaayo kay kuan naman, it's very affordable naman ang mais diri. So, kapay tra ka o kuan. 5 dirhams, so that's enough, no? Nami kay mga iring banbanon, no? Magtabisay gid imong laway mga iring banbanon. Very good. So dili na to tason mga iring banbanon, no? Magkita-kita gyapon ta sa tamang oras, tamang takna sa mga lugar mga iring banbanon, no? So, dili na ta kutob. Puno sa kasakit ug puno sa kalipay. I-chika mo, ilaglag natin. Shalala bang bang. God bless to everyone. Bye. Don't forget to watch and follow. Thank you for watching, everyone. God bless. Bye.